Nandito pa rin po tayo sa Completos Recados at syempre kasama ko pa rin si Attorney Mark Tolentino. Hello. At syempre wala si Papa Dance. So ako muna ang nandito ngayon. Ngayon. Yes, oo. Masyadong kailangan maging matandal ako ngayon. But anyways, ayan, balik tayo, Attorney, dun sa question ko kanina, yung hanging question ko na, paano kung ako yung nagbigay ng statement pero wala ako dito sa bansa. Yes. Pero yung sinasabihan ko nandito sa Pilipinas, paano yung magiging proseso nun? Okay. Kasi po, criminal law is territorial or jurisdictional in nature. When I say criminal law is territorial and jurisdictional in nature, kailangan yung krimen nangyari within the jurisdiction of the Philippines. It means, pag ang krimen ginagawa mo outside the Philippines, you have no criminal liability insofar as Philippine jurisdiction is concerned. Okay? Kasi ang Philippine courts or ang Philippine government has no jurisdiction. Ginagawa mo yung krimen outside the country. Outside the country. So what will be your remedy? You can file a criminal case in the sa place kung saan nangyari ang krimen. Okay? Or kung walang criminal liability, you can still file civil liability. Okay? Kasi ang libel, criminal liability, and civil liability, you can file damages. Against a person, when say damages, pwede ka magpabayad. Okay. Damages, for example, 1 million, 2 million, 3 million, 10 million. It's up to you. Depende sa damage. But only with respect to civil liability. With respect to criminal liability, parang madidismiss ang kaso mo on the ground that the Philippine government has no jurisdiction based on the philosophy or concept of criminal law that criminal laws are territorial and jurisdictional in nature. So, ibig sabihin, kung ako ay may hinanakit dito sa taong ito, pwede kong gawin sa ibang bansa. Yes, parang ganun. Hindi ako pwedeng kasuhan Yes, parang ganun. Pero, pwede ka nilang hingan ng Actually, danyos. pwede kang kasuhan, but you can file a motion to dismiss on the ground that yung Philippine government has no jurisdiction. Babayaran na lang kita, pwedeng gano'n, danyos na lang. Civil liability pwede, but criminal liability, madidismiss ang kaso. Okay. Pero ano yung pwede niyang gawin bilang nandito siya sa Pilipinas? Ano yung proseso na pwede niyang para anuhin din itong Okay. So, pwede siya mag-file ng criminal case doon sa place kung saan ginagawa ang krimen. Kung ginagawa ang krimen sa Singapore, doon siya mag-file ng criminal case. But with respect to civil liability, pwede siya mag-file ng damages or tinatawag yan in Spanish ng culpa aquiliana, culpa contractual under sa law on obligation and contracts, and also with respect to obligation to respect, with respect to reputation, pwede ka magdemanda ng danyos. Moral damages, exemplary damages, liquidating damages, lahat ng damages pwede ka mag-file. Okay? Of course, kung mag-file ka ng damages, you have to prove na yung reputation mo was destroyed. In that case, you have to prove how much is your reputation. Okay? Paano yun? Paano mo i-prove yun, attorney? Kailangan i-prove mo na you are this one, you are this one, you are somebody. And because I am somebody, my reputation is worth like this. And because my reputation is worth 10 million pesos, he has to pay 10 million pesos. Ganon. Ganon pala kabigat yun. So, dapat medyo, Then, walang kulong. Walang kulong. So, it means, pa maging liable ka ng 10 million, kung wala kang pangbayad, yung properties mo. Kailangan i-attach yun. Kung wala kang properties, wala din. Para mapantayan. Oh, yes. Ganon. So, Di yung pag properties pwedeng kunin. Paano pag wala? Wala kang maibigay, Wala. even properties? Hindi makukulong. So, madidismiss na lang siya? Pwede maging liable siya civilly, but of course, it will not be effective or it cannot be enforced because on the ground that bankrupt yung kalaban mo. Maghihintay ka na lang pag meron na ulit. Okay lang yan sa mga mayayaman, yung mga damages. Oo nga. Pero attorney, kung ito idugtong lang natin, kung ipapasa mo or dadali mo yung kaso sa ibang bansa dahil dun siya ginawa, would it take too long? Gaano katagal? Depende sa procedure yan ng ibang bansa. Then, granting that na maging may penalty na, okay? You were convicted outside the country, it is not enforceable also in the Philippines. Kung pumunta ka lang sa Singapore, for example, sa Singapore, pumunta ka sa Singapore, pwede ka ma-aresto. But kung hindi ka pumunta doon, wala. Except pag may extradition treaty. Okay? Kasi ang criminal laws are territorial in nature. Yun ang mahirap sa criminal law natin. Pero, so, ibig sabihin nito, attorney, pag dinala mo na siya sa ibang bansa, mas magastos. Malamang. Magastos, then hindi din Hindi pa mag-i-enforce sigurado. kasi kung hindi siya pupunta doon, hindi siya makukulong. Hindi makukulong. Kasi the objective of criminal law, you have to punish yung
yung accused. Yun ang purpose ng criminal law. Unlike civil cases, the objective is payment. Yun ang objective natin. Alright. Ito, attorney, na pag-usapan natin dun sa unang part ng discussion natin. Paano kung senador Yes. yung nagsalita ng isang malisyosong bagay dun sa isang, pwedeng sabihin nating ordinaryong tao? Oh, yes, yes. Kasi di ba sabi nyo nga, attorney, it is parang meron silang absolute Yes, tinatawag na absolute privilege communication. yes, oo. So, paano yun? Ano yung pwedeng gawin na remedy nitong nasiraan dahil sa sinabi niya? Yung senador, exempted siya ng libel case or criminal liability on the ground, nakalagay po sa ating saligang batas na yung mga senador exempted sa mga libelous complaint. Okay? So, hindi siya makasuhan. But, pwede siyang makasuhan sa Committee on Ethics. Committee on Okay? It means, ang senador, isang congressman, exempted sa kaso outside sa House or outside sa Senado or outside sa House of Representatives, it only means that hindi sila exempted sa kanilang bahay. Sa House of Senate, House of Congress, you can file ethics. Committee on Ethics on the ground that he is unethical or she is unethical, then pwede pa expelled siya as a senador. Pag ginawa niya yung act sa bahay nila, kumbaga, sa mismong Senate. Yes, parang ganon. So, any action done by the senator in the performance of his official duty as a senator, exempted siya ng libel. In the performance of his official duty. Yes. It means, while not in the performance of his official duty, he can still be liable for libel. Pag lumabas na siya. Yes, ganun. Oo, so ibig sabihin, dapat sabihin mo yan pag nandiyan ka na sa Senado. Yes, but ang nakalagay sa batas, ano ang penalty ng libel? Libel, the penalty is prison correctional. It means 6 months, 1 day to 6 years. But ang nakalagay din sa saligang batas, if you're a senator or congressman, you cannot be imprisoned if the penalty is below 6 years. Below 6 years. It means hindi din makasuhan. Oo nga, kasi hanggang 6 years lang. Yes, so it means lahat ng kaso, basta ang penalty is 6 years and below, ang senador, congressman, hindi makukulong. Ano ba yan? Napakaswerte naman nila. Pero ibig sabihin, dahil nasa duty pa sila, kaya hindi pwede sila Oh, ganun. Exempted pa sila doon. Pero pwede silang maging liable or pwede silang magbayad. Pwede sila maging liable ng rape kasi more than 6 years na yan. Pwede maging liable for murder, but if below 6 years... Basta more than 6 years. More than 6 years, but below 6 years, hindi sila makukulong. Kung hindi papasok dun sa pagkulong sa kanila, pwede sila magbayad. Yes, pwede sila magbayad. Ano At yun yung or. With respect to libel, hindi. Ay, hindi din. Absolutely, wala. Wow. Basta senador o congressman. Yun na yung nasabi ko, wow. Sana naging senador na lang talaga ako. Parang ganun. Absolutely wala. So pwede mong gawin. Grabe. How about yung mga media men naman? Pag media man, mag-apply ang rule na hindi sila absolute. Ang tawag doon is qualified privileged communication. When we say qualified privileged communication, ang isang media man exempted sa liability basta yung statement ng isang media man was merely an honest opinion of a public officer in the performance of his official function. Of his official function. Kailangan, kung isang public officer, pwede kang idemanda, kailangan i-prove na malicious. Pag hindi malicious, it means, pag totoo yung sinasabi ng media man, exempted. Okay. Yun ang first. Pangalawa, fair reporting. Fair reporting. You're just doing your report. Parang diba? binasa mo lang, binasa mo lang. script lang siya. Nasa script yan. So, hindi ka liable. Okay? Sino magiging liable doon, attorney? Walang liable. Basta, you are doing it in good faith. In good It faith. means, yung isang politiko, isang public officer, they can still file case against you, but they have to prove that your statement was malicious. At nanggaling mismo sa'yo. Yes. If it was not malicious, acquitted ka. Okay. Ganun yan. So, pwede mo pala din sabihin na nasa script po yan eh. Kaya gano'n. Yes. Ganun. Oo, so pwede ka rin So, isang public officer, kailangan i-prove nila yung tinatawag na malice in fact. Malice in fact. May tinatawag tayong malice in law. When we say malice in law, malice is presumed. Okay. Lahat ng sinasabi na masama against a person, malice is presumed. Presumed na siya. Presumed. Alam mo na, Except malisyoso talaga. Qualified privileged communication. Kasi in qualified privileged communication, you have to prove that that statement is malicious. Ito ang tinatawag na malice in fact. In fact. Okay. O yan, ito attorney, singit natin yung isang question, yung ano daw ba yung slander by deeds? Okay.
di ba may tatlong tayong defamation? Yes. Yung una is libel. Libel. Ito ang tinatawag na written defamation or public or mga media sa radio, sa TV. Yung pangalawa ang tinatawag is slander. Slander yung mga chismis, yung mga sisiraan mo yung kapitbahay mo, ganon, or sisigawan mo, pinahiya mo siya, that's already tinatawag na slander. Slander yan. Yung tinatawag na slander by deeds, you have to compare it with slight physical injury. May pananakit na. Yes. Kasi ang slight physical injury, if your purpose is sapakin mo yung isang tao, kasi gusto mo siyang sapakin, slight physical injury yan. Pero kung gusto mo siyang sapakin, para lang mapahiya siya, slander by deeds. So, pwede attorney, yung idikit natin dito yung bullying. Yes. If your purpose is pahiyain isang tao, for example, in public place, sinampal mo siya. Not for the purpose na saktan mo siya, but ang purpose mo, pahiyain mo siya. Slander by deeds yan. Oh my, so ibig sabihin yung mga nahuhuli ng mga kanilang boyfriend, girlfriend, ganyan, mga asawa, pwede slander by deeds yan. By deeds yan. Iba yan sa simple slander kasi ang slight physical injury kasi ang penalty nun is arresto minor. Kasi arresto minor is 1 day to 30 days lang. 1 day to 30 days. But when you say slander by deeds, ang penalty niyan is parang grave slander. Grave slander. So, kasi may maximum arresto mayor to minimum prison correctional. It means 6 months imprisonment yun. 6 months imprisonment? Yes. Pero walang or yun? Walang or. Hindi, may nakalagay or. Or a fine of 200 pesos to 1,000 pesos. 200 to 1,000? Basta slander by deeds yun? At the discretion ng court. Silang bahala, depende sa weight. Yes. Paano yun, attorney? Kailangan ba nasa isang talagang public place o public place siya pero wala masyadong tao? Basta ang purpose mo, pinapahiya mo siya. Na may nakakita kita? Yes, of course. Kailangan may makakita. Kung kayong dalawa lang, wala din yun. Hindi yan slander by deeds. Kayo na lang. Yes. O hindi lang sapak. For example, hinalikan mo yung isang babae in front of the public. Ang purpose mo, hindi siya bastusin. Ang purpose mo, pahiyain siya. That's slander by deeds. Kasi ang purpose mo, pambabastos, acts of lasciviousness yan. Iba naman yan. Iba naman, oo. Yes. So, ang crime kasi, depende yan sa what is the mind of a criminal. Kasi, crimes, tinatawag yan, there is no crime if your mind is not criminal. So, it means, lahat ng criminal liability, depende yan sa utak mo. If your purpose, sapakin siya para masaktan siya, slight physical injury. Sapakin siya para mapahiya siya, slander by deeds. Halikan mo siya para, tinatawag na, sapakin mo siya para lang na masaktan, slight defamation. So, daming purpose. For example, halikan mo siya, not for the purpose of pahiyain mo siya, but ang purpose mo kasi gusto mo siyang bastusin, acts of lasciviousness. So, daming mga, hindi siya kung act na, may liability na. Kailangan malalaman natin kung ano ang purpose ng isang accused. Okay, i-connect natin, attorney, dun sa yung pambabastos. Paano kung ginawa niya ito, as in, pambabastos talaga, gumawa siya ng video, tapos, sinabi niya doon lahat ng gusto niyang sabihin, masasakit, at saka parang pinakita niya na talaga gusto niyang bastusin itong biktima na to, tapos pinost niya like sa YouTube, ganyan. Libel yan. Libel yan. Kasi pinublish na siya. Kasi yung acts of lasciviousness, kailangan may physical act. Okay? Pag publication na, libel na. So pag libel na, kasi may publication, identified yung biktima. Ang purpose is to destroy the reputation ng isang tao. Of course, it was malicious. So libel na yan. Pag libel, ang penalty is 6 months, 1 day, to 6 years. Or a fine. So, yun ang purpose ng, that's why, yun ang purpose ng batas natin, may nakalagay na or, to give discretion ng court. That's why may bago tayong, I think may proposal ngayon to decriminalize libel. Okay? To decriminalize. Pinupush yan. Yes, may purpose na yan kasi kailangan mayroon tayong absolute freedom of expression, absolute freedom of press. Yun ang mahirap sa demokratikong bansa. So may mga movement na ganyan na gusto nila na absolute talaga, hindi siya limited. Kasi may freedom of press, of course, ang press natin should be responsible. But
But yung current law, may limitation. Kasi if you do something beyond that rule on ethics ng mga media, may maging liable na ng libel. But may bagong movement ngayon na may mga proposals na gusto nila na i-decriminalize ang libel. So, wala ng libel talaga. Parang katulad ng sa mga senador. Oh, parang ganon. Parang ganon. Parang ipapantay na lang din nila. Pero ito, attorney, paano kung sa email siya, let's say, nag-publish siya ng isang article, ganyan na sinisiraan yung isang tao. Ako yung nag-send ng email. Pero yung iba, sinisi ko lang. Kumbaga, carbon copy lang para sa kanila. So, hindi nila alam na makakatanggap sila nun. Oh, yes. Sila ba na nakatanggap lang, liable din para dito sa kaso ng libel? Ang maging liable, yung sumulat at saka yung nagpadala. Nagpadala. Oh. Kailangan, yung pagsisi kasi, may tinatawag na yan na publication. Okay? Kasi ang publication, hindi kailangan sa TV, sa radio, sa newspaper, basta may nakabasa na third person. In this case, sinisi mo sa email mo. Yung pagsisi mo is already publication. So, there's already libel. Pero pag in-email mo sa isang tao lang, kayong dalawa lang, there's no libel. Kasi walang element of publication. Ang publication is one of the requirement for the crime of libel. And for ito attorney naman, maiba naman tayo, dun sa isang typical na meeting ng isang kumpanya. Pwedeng isang meeting ng isang barangay, ganyan. Pero, di ba, minsan, ginagawa nila to publicly, yung mga meeting nila. What if ako ay nagsabi ng isang malisyosong bagay tungkol dun sa isa sa mga naandun sa area na yun, sa location kung saan kami nag-gather. Gumamit ako ng mic. Would that be a libel or slander? Actually, may decision ang Supreme Court about that. May movement na nagsasabi that, may view na nagsasabi that it was really libel. Kasi may publication na, marami na nakarinig. Okay? But, ang sabi ng Supreme Court, it was only slander. Maging libel lang kung sinulat. Or publication sa newspaper, sa radio, sa TV, or nasa libro, sa book, or sa painting. Pero pag microphone lang, kahit maraming nakarinig, for example, meeting the advances sa isang political party, it's only libel. As it is only slander. Okay, itapusin na lang natin to, attorney, sa isang paglilinaw na lang. Kasi maraming, ito, kahit sa amin actually nung college, kasi dahil mass comm nga ako, isa sa pinag-uusapan namin kung ano ba yung ibig sabihin talaga at pagkakaiba talaga ng slander and libel. For the benefit of our viewers, i-clarify natin ano ba yung grounds, ano pa yung pwede nilang gawin kapag sila ay kinasuhan ng slander or ng libel. Okay. We say slander, oral defamation. Pagsasalita ng masama, ang purpose is to discredit yung reputation ng isang tao, slander. Okay? Pag libel, oral. Written defamation. Written or sa newspaper, sa radio, sa TV, or painting, sa Facebook, basta lahat ng may publication, that's already libel. Of course, ano ang mga common defense? Privileged communication rule. Pag sinasabi mo lang yan, in the performance of your duty as a citizen against a public officer, in the performance of his official duty as a public officer, pwedeng maging exempt ka. Okay? Kailangan i-prove ng isang public officer na yung sinasabi mo malicious. Pag hindi malicious, acquitted ka. So for example, ikaw yung biktima, ano yung first na gagawin mo? Depende if mag-apply yung barangay justice system. Kasi pag mag-apply yung barangay justice system, kasi you're residing in the same city or municipality, you have to file a case muna dun sa barangay. Sa barangay muna. Okay? Otherwise, you can file directly sa prosecutor. Mag-file ka ng complaint for tinatawag natin na slander. Kasi pag libel, pwedeng dumiretso na yan kasi more than 1 year na yan. Okay? So, yun ang gagawin natin. Alright. Okay. Mukhang ito masyado siyang malawak, attorney, no? Yung slander tsaka yung libel. Hindi lang malawak. Kailangan paglilinisin ulit. You need to study or kailangan basahin or ano talaga yung
absolute privilege communication. Kasi yun ang pinaka-the best defense in order not to be liable for libel. At sabi mo nga, attorney, it has been for 60 years. Yes. Hindi pa siya nare-revise ulit. Yes, that's why ang penalty may 200 pesos, may less than 200. Sa ngayon, masyado nang mababa. Hindi na nga pwedeng pang Jollibee. Oh, yes, tama yan. Yun. So, kailangan talagang pag-usapan. Oh, yes. Ayan. So, ito, marami pa tayong mga pwede pang ano dito pwede pa tayong isingit, lalo na dahil nga sa adverse ng internet ngayon. Yes. Pwede pa siyang idagdag at idugtong doon sa cybercrime law. Maganda sana yung cybercrime law, but unfortunately, may TRO yung Supreme Court, so we can discuss it pag nawala na yung TRO. Oo. Furthermore. Yes. Ayan. So ito, ano ba ang natutunan natin dito sa diskusyon natin ngayon? Ako, personally, ang natutunan ko talaga dito, hindi, or dapat, o lalo na ako na isang nasa media, parte ng isang malawak ng mundo at industriya ng media, dapat lang na alam natin kung ano yung mga sinasabi natin. Hindi pwedeng gusto mo lang sabihin, gusto mo lang i-post bilang isang individual para siraan lang isang tao. Dapat alamin mo muna kung ano yung mga sinasabi mo. Saka mo siya sabihin ng publicly. Kasi at this point in time, dahil sa lawak nga ng internet, maraming makakaalam, maraming makakarinig, hindi lang dito sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Kaya, actually, the reputation, mahirap sirain at mahirap ding ibalik. Yes, tama yan. Yun ang pinaka-importante. Ayun. Ayun, so attorney, ito na. Saan ba kayo or paano ba kayo hunting ng ating mga manonood? Pwede po yan. I have my personal website po. Pwede nyo kayong i-visit sa aking website sa www.marktolentinolow.com or just like my Facebook page po sa www.facebook.com/marktolentinolow. Or sa Metro Manila, you can call me sa landline po natin sa 209-6203. I repeat po, 209-6203. And sa cellphone po natin, you can text for free legal advice sa 0917-329-5353. So just text po and I'm willing to give you for free legal advice. Ayun, free yun maliwanag, free medical tuloy. Free legal advice. Yes, ayun. legal advice lang ha, hindi kasama ang kaso ha. At hindi love advice. Oo. Pero yun, sabi nga ni attorney, pwede kayong tawagan? Yes. Facebook lang, sumasagot si attorney. Yes po, email, sa Facebook wala po problema. Yes. And lastly po, I have to inform the public that, of course, sa ating saligang batas, we have the constitutional right of expression, we have freedom of press, but of course, hindi po absolute yan. Kailangan we should be responsible. Sa lahat ng mga sinasabi po natin, lalo na sa social media. Yes. Yun ang nakasaad po sa ating batas. Ayan. Ako marami talaga akong natutunan at sana meron tong part 2 kasi malawak talaga siya. Sabi nyo nga doon sa cybercrime law, pwede nating idugtong. Yes, tama po yan. Ayun. So ito pa rin. Ako pa rin ang inyong nakasama dito pa rin sa Completos Ricados, si Vien Dacler sa ngalan ni Papa Dens. Siyempre. Ayun, sa ngalan ni Papa Dens. Magbabalik po ulit tayo sa susunod na Usapang Batas with Attorney Mark Tolentino. Bye-bye! Yes, bye-bye!